On na natin to. Wait. Ah! Ganda. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video ay i-decorate namin yung room namin for Christmas. Dahil wala pa kaming sariling bahay, yung kwarto na lang muna namin yung aayusin namin. So yeah! So as you can see guys, nalinis na namin yung kwarto namin. And wala pa siyang kaayos-ayos. Ayusan lang namin siya. Konting touch of Christmas lang. Yun. So, later. Yung medyas ko. Bahala na siya sa medyas na. Oy, dapat sa Pasko may laman to ah. Alam mo na, kasya dito yung sneakers na YSL. Joke. Mas maganda sana kung may initials natin dito. Bilan natin ng jeans. Diba? Yan. Medyo mo okay na siya. Ang goal natin is minimalist lang. Diba? Ganda. So, ayun guys. Tapos na kaming mag-ayos ng kama namin. And ngayon naman, naayusin namin yung dito sa may TV namin. So, unbox ko na yung first ever Christmas village namin na nabili namin sa Costco. Ito. Alam niyo na, dito sa Amerika, malungkot ang Pasko para kahit man lang dito mabili namin yung Christmas. So, unbox namin to for the first time. Impulsive buying talaga to. Si Robby lang may gusto na ito eh. Ayaw sumali sa vlog. Pero excited siyang buksan to. Ngayon, ayaw niya na sumali. Naku, sana walang basag dito. Paano pagka may basag dito, out of stock na sa Costco? Tcharam! Ayaw mo sumali? Oh my gosh. Saan na to? Keme. Robby, dapat kasali ka dito kasi mabigat. Grabe, ang laki pala nito. Ang bigat. Uy, ang bigat. Ano ka, manonood ka na lang dyan? Dapat tabi natin. Ito na. Wait. Wala, wait lang. Ito pa pala. Ito na. Excited ka na ba? Ay, laki pala nito. Wow! Yan. Ay, yung ganda! So, we decided to get this one kasi it's on sale. And alam niyo naman yung mga Christmas village, pag binili niyo sila individually, medyo mahal siya. Ito, nakuha lang namin to for $100 and it includes 30 na keme. So, may tatlo siyang bahay. And, guys, ang maganda dito, oh my gosh, yung gunting ko. JJ, yung gunting ko. Ay! Ay, nambabato siya. Grabe. Di na nga sumasali sa vlog. Nambabato pa.
Cute! Ang laki pala nito. Kala ko in-expect ko maliit lang siyang ganyan, oh. Ay, ang cute. Guys, battery operated siya. Umiilaw siya. Ayan, ang ganda. See? Ooh. Oops. Wala, ang cute. Ito naman yung pangalawang. Wala, ang hirap niya makuha. Baka masira ako. Ay, may simbahan. Wala, Jay. Ito simbahan. Oopsie. Malalaki pala siya. Hala, ang ganda. Yes. So excited. Ang ganda. Hala, ang cute. Oh, mainggit ka. Di ka kasali. Yan. Ito yung third one. Ano siya? Ito. Ang ganda. Dapat pala may ano. Snow. Ito yung pangatlong bahay. Pangalawang bahay pala. Simbahan kasi isa. Yan. John. And then, ito pinaka-cute. Ito. Wala, nasira. Aww. Shucks. Yung puno lang naman, pwede naman idikit yun. Ito lang namang puno yung nasira. Shucks. Wait lang, takot na ako. Ito, sayang. Wait. Ibabasagin. Paano to, Jay? Umaya na lang. Ayusin mo. Yan, gazebo! Yan. I was expecting it to be small. Char. So, may kasama din siyang dalawang lamppost. Battery operated din. Yan. Isa pa. Cute. Tapos, may mga kasamang mga Christmas trees. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dalawang malaki. Oh, 4 na malaki. Tapos, ito yung mga tao. Tau-tauhan. Ang ganda. Ako magde-design na, hindi ko. Kasi ayaw mo sumama sa vlog yun. Ito. Oopsie. Yan, mga tau-tauhan. And then, madami pang tao. Yes! Merry Christmas! Oh. And then, may pahabol pang isa. Siyempre, isa pa ulit na simbahan. Dahil, kaya tayo nag-celebrate ng Pasko. Dahil kay Jesus. Kaya marami kami simbahan. Mamili ka kung saan ka magsisimbang gabi. Dalawang simbahan. Si JJ kasi pinaglalaban niya to. Isa na lang daw. Oh, meron naman palang isa pa kami. Ay! Marupok! Parang ikaw. Sinadya niya pa talaga para magkalat. Uy, grabe, hindi Sige naman. Marupok kaya talaga. Wag yun na. Sungit ka na naman. Taga-video ka na nga lang. We got this in Walmart for 15 bucks. Ayan. Oh. Ay, eto siya, hindi siya battery operated. Disaksak. Oh. Yan, simbahan. Mamili ka sa magsisimbang gabi. Dito or dyan. Ayusin na natin.
Gusto ko yung simbahan magkalayo. Dito na lang siya. Ito yung isang bahay. Oh, yan. May choice ka ng simbang gabi. Yan. Gazebo. And ito sa gitna. Yan. Dapat ingatan natin to kasi pang forever na to. Kaya kayo, kung gusto niyo ng forever, ingatan nyo. Ako lang natuwa. Ayo, kamot ulo siya. Saan to? Christmas. Kahit saan-saan ko na lang ilalagay yung mga tao. Ito na muna mga Christmas tree. Christmas trees. Cute. Ang ganda. Parang Paskong Pasko talaga. Dito na lang. Daming puno. Ganda. Saan to? Yan, mga tao na lang. Wala, ang ganda. Shucks, kahit ito lang pala, tingnan mo. Pero gusto ko mas dumami pa to. Yan. Malaking Christmas village. Susunod may mga umaandar na train. Ang cute! Oh my God. Si Manong Popcorn. Nakakamiss talaga yung Pasko sa Pinas. Kaya kahit man lang dito, ma-feel namin yung Christmas. Yan. And the last piece. The family that stays together. Ay, mali. Stays forever. Ang ganda! Wala, ang ganda, Jay! Oh my gosh! On na natin to! Wait. Ah! Ganda! Wow! My gosh! A few moments later. Okay, hindi na papatalo. Nakailang na naman po siya. Ano daw dapat? Hi, vlog! Yan. Hindi ka papahuli, ha? Pinalitan niya po yung ayos ko. Kaya mga... Babay ka na muna. Magbay ka na. Babay lang. Bye!
ayan, nabuo na namin yung Christmas village namin. And hopefully every year madagdagan siya. Yun talaga yung goal namin. And I hope nag-enjoy kayo sa video na to and na-feel yung Christmas spirit. Sending you all good vibes. Bye! Merry Christmas!